this video, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng kutsinta. Tara! Sa 2 1/2 cup na tubig, uunahin natin na tunawin yung ating dark brown na asukal para maiiwasan natin na ma-overmix yung ating butter. After nyan, pwede na rin natin ilagay yung 1 teaspoon ng ating vanilla. Isunod yung ating sifted all-purpose flour and cassava flour. Sunod na rin natin ilagay yung powdered milk. Bali, ang ginamit ko dito is yung isang sachet ng Bear Brand. Ayan, after haluin, pwede na natin ilagay yung para hindi kayo mahihirapan na tanggalin yung kutsinta once naluto na. Steam lang natin to for 15 minutes. Ayan, luto na ang ating kutsinta. Para sa ating tips, unang-una, dapat napakuluan nyo na yung tubig sa steamer nyo bago nyo isiset sa mahinang apoy. Pangalawa is yung tubig sa steamer nyo dapat below half level lang. At yung pinaka-importante, dapat laging bagong halo yung butter nyo bago kayo maglalagay sa molder para isalang. Sana po ay nagustuhan ninyo at makatulong sa inyo itong aking recipe. And please don't forget to hit like and subscribe for more updates sa mga recipe na i-share ko pa sa inyo.